Humingi ng paumanhin si Aliaga Mayor David Angelo Vargas kay Governor Aurelio Umali at sa mga staff ng ELJ Memorial Hospital sapagkat nagamit ng ang bagong Nueva Ecija FB page ang kanyang statement tungkol kay patient number 52 upang palabasin na nagpabaya ang pamalampalalawigan at ang naturang ospital. Aniya dahil sa kawalan ng quarantine facility sa kanilang bayan ay tama lamang na mag-strict home quarantine si patient number 52 base sa payo ng ELJ Hospital nang payagan itong umuwi dahil wala na siyang nararamdamang anumang sintomas ng COVID-19. Ang statement ko po noong nakaraang video ko ay nagamit ng ilang mga tao. Gusto ko pong sabihin po sa inyo na si ELJ at ang pamahalaang gobyerno natin sa pangunguna po ni Governor Oy Umali, ginagawa po namin ang lahat ng aming makakaya upang protektahan ang mga nasasakupan namin. Yung ginawa ni ELJ, that was the best option kapag wala kang quarantine area. Sa post ng ambagong Nueva Ecija noong May 19, 2020, ay sinabi na i-discharge sa ELJ Memorial Hospital si patient number 52 at pinag-home quarantine lamang sa halip na ipadala sa mga quarantine area na nagdulot ng maling impresyon sa mga tao. Nauna na rito sa programang Usapang Malasakit sa Lipunan noong May 19, 2020 ay mariing pinabulaanan ni Governor Umali ang post na ito ng ambagong Nueva Ecija dahil lahat aniya ng detalye sa pasyente ay dokumentado simula pa lamang nang makaramdam ito ng sintomas hanggang sa magpositibo sa COVID-19. Sa panayam kay Chief of ELJMH Dr. Augusto Abeleda Jr. ay ipinaliwanag nito na si patient number 52 ay 3 linggo nang nanatili sa ELJ at wala nang ipinakitang sintomas ng sakit kung kaya't ninais na makauwi ng kanyang bahay. Dahil sa kahilingan ng pasyente ay nakipag-ugnayan ang ELJ sa Regional Epidemiology Surveillance Unit o RESU kung maaari na itong pauwiin habang hinihintay ang resulta ng kanyang swab test. Na pinahintulutan naman nila dahil base sa protocol ng Department of Health o DOH, maaari nang pauwiin ang isang pasyente kung wala nang ipinakitang sintomas ng COVID-19, ngunit dapat ay sumailalim sa 14 days quarantine. Lahat po ng protocol ng RESO, ng DOH ay sinusunod po natin yan. Kasi kailangan po yan ang dapat maging basihan at gabayan ng kahit anong ospital. Kaya nung pinauwi po natin yung patient 52, sinunod po natin ang protocol ng DOH. Wala po tayong ginawang labag sa protocol na yon. Matatandaan na mahigpit na ipinag-utos ng Nueva Ecija Interagency Task Force sa lahat ng mga ospital sa lalawigan na bago palabasin sa pagamutan ang mga pasyenteng gumaling at nagpositibo sa COVID ay kinakailangan masiguro na may quarantine facility itong magagamit sa kanilang tahanan. Kung wala ay maaari itong dalhin sa mga identified quarantine facility sa bawat bayan o lungsod. Sa kaso ni patient number 52, May 8, 2020, nang payagan ito makalabas ng ospital at dahil mag-isa lamang ito sa bahay at walang ibang maaaring makahalubilo, ay pinag-strict home quarantine ito. May 17, 2020 nang lumabas na positibo siya sa COVID-19, ngunit dahil asymptomatic na ang pasyente ay muli itong isinailalim sa pangalawang swab test kung saan nagnegatibo ito sa coronavirus disease at idineklarang naka-recover na noong May 21, 2020. Sinabi ni Dr. Abeleda na dahil sa post ng ambagong Nueva Ecija ay masasakit na salita ang kanilang natanggap mula sa mga netizens sa kabila ng sakripisyo ng mga frontliners upang makapagligtas ng buhay ng mga tinamaan ng sakit. Ang totoo po noon, ang mga nurses namin o empleyado dito ay sobrang nasasaktan. Talagang ako na lang po ang nagsasabi sa kanila na huwag nyo nang patulan. Dahil mas malawak ang ating kaisipan, mas habaan nyo ang ating pasensya, ang importante lang, gawin natin ng maayos at marangal ang ating trabaho. Babala ni Governor Umali sa mga admin ng Naturang Page na gagawa siya ng legal na hakbang kapag hindi inayos na mga ito ang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Sana po itong bagong Nueva Ecija, bago kayo mag-post, pag-aralan nyo mabuti. Hindi po basta post ng post and trying to expose something na kulang. Ilang beses na po kayo?
You keep on coming up with something na hindi nyo binabalik, binaverify. I don't know what's your intention. If your intention is to malign, we're gonna file cases against you. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.